Mahigit 300 balikbayan sa Pangasinan, mabibigyan ng Tulong Pangkabuhayan project ng provincial government. Tunghayan sa report. Tirik na araw at mabibigat na gawain. Ito ang araw-araw na hamon sa trabaho ni June na isang construction worker. Pero mainam na umano ito kaysa walang trabaho ngayong pandemya. Para kahit paano may pambili ng may pambili ng bigas araw-araw para sa pamilya. Sa tala ng Pangasinan Employment Services Office o PESO, nasa 17,551 na Pangasinense na returning overseas Filipino workers ang nawalan ng trabaho sa kasagsagan ng pandemya. Natapos na ang first batch ng recovery program ng PESO para sa kanila, kung saan nasa 375 na kwalipikadong benepisyaryo mula sa 15 bayan sa probinsya ang nabigyan ng financial assistance mula sa Tulong Pangkabuhayan sa OFW project ng provincial government. Bibigyan po natin sila ng start-up capital para po makapagsimula po sila ng maliit na negosyo. Mahigit 300 pang returning OFW ang target sa second batch. Nasa 59 locally displaced workers din ang sumailalim sa basic training. Bibigyan sila ng toolkit para sa pag-uumpisa ng kanilang kabuhayan. Yung ating basic handyman training kasi ito po yung training na nagtuturo po ng basic skills in repair, home repair and maintenance. Samantala, nangangailangan ng skilled workers sa Canada at registered nurses naman sa United Kingdom at USA. Maaring makipag-ugnayan sa PESO ang mga nais mag-apply. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balitang Amianan.